Hi guys, welcome back to my YouTube channel. And today po ay gagawa po tayo ng iba na naman pong make-up tutorial. So ngayon kasi, wala kasi po ako magawa. So kailangan talaga natin gumawa ng bagong mga marami pang video kasi nga, isa pa lang naman tayo sa YouTube channel natin. So kailangan natin maging masipag sa paggawa ng video. Para maiba naman, gagawa po tayo ng isang makeup illusion. Pero yung pinaka-basic lang, yung pinaka-simple lang. Pero, sinasabi ko sa inyo guys, ano ba yan? First time ko lang siyang gagawin. As in, on the spot ko siyang gagawin ngayon. Tingnan lang natin kung ano magiging resulta. Yun. So, ang tawag dito sa makeup illusion na ito ay ang mask makeup illusion. So, parang kunwari may mascara ka dyan. Pero syempre, bago tayo mag-start, meron lang akong hiling sa inyo guys. Sana naman po, tapusin niyo itong video na ito. And then after nyan, huwag niyo pong kakalimutan ang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Without further ado, let's start. So ngayon ang gagawin natin, gawa tayo ng eyeliner pencil. Siyempre kung yung aking kaisa-isang eyeliner pencil. Kaisa-isa talaga. So, ang gagawin ko dito is maglilinya akong ganyan. Ay, tama ba? Tama. Ang gagawin natin. Hindi pa sure. Yan yung effect. So, ayan muna. Nilinyahan ko lang yung aking makeup. So, after nyan, syempre, gagamitin natin yung medyo light naman po ngayon. Kasi, para meron talagang pagbabago sa ating mukha. Pero, ang gagamitin ko ngayon, mag-cream concealer muna ako. Itong tira-tira na cream concealer. Oh, you're so funny. Kasi nag-brush. Ayan. Tapos, i-blend ko yan syempre. I-blend ko siyang ganyan. Yung ginawa ko, nilinyahan ko lang ng ganyan para hindi sumobra yung aking pag-blend. Hindi lumampas. Gamit na lang ako ng ganito para i-blend siya ng maigi. Para makita, nalalapit ako. Napakasimple lang nitong illusion na ito. So, wala kasi akong isip ibang makeup look. Ko-content ngayong araw na ito. Kumuha nga pala ko guys ng foundation ng aking Btla All Day Liquid Foundation. Isa lang naman ko. Alam mo na siguro kung ano yung shade ko. Diba? Korean. So yun, alam mo na yan. Paghahaluin ko na sila guys. Pasensya na nga pala kayo guys sa mga iba kong video kasi. Kaya yan malabo. Minsan madilaw ako. Kasi, problema talaga guys, is di maganda ang aking camera. Gamit ko lang po kasi is phone camera. Tapos pangit pa yung camera ng cellphone ko. Pero okay na yan dahil yan yung kasama ko. Yun yung kasama ko sa video. So, habang wala pa tayong budget, yan muna yung gagamitin natin. Siyempre, after nyan guys, set natin yan siya with powder. Gawa ko nitong Careline ko na oil control face powder. Refill lang yun siya guys. So set ko na siya. Pero hindi ko siya gaganunin kasi matadala lang ng brush yung mga foundation na nilagay natin. Ganyan lang. And then after nyan, mag-proceed na sa ating pagkikilay. Siyempre automatic na yan. Then ang aking pangkilay, automatic na rin. Ulit-ulit na. Aking Sansan Eyebrow Duo. So, gamit ako yung dark naman para pakap talaga yung kilay natin. Para merong difference, di ba? And babrush ko lang siya with spoolie. Yan. Para maset ang ating eyebrow mascara, itong Ashley ko. Yan guys. Yan. Gaganyanin ko lang para mag-set yung brows at hindi siya gagalaw. And then, syempre, after nyan, syempre, eyeshadow. Gamit tayo ng ibang palette, yung TV Advance Uncover 2. Kunin ko itong red. Kuha ko ng mas malaki.
eyeshadow naman. Meron naman siyang dark cheek. Nakukuha ko itong shade na ito, guys. Ayan. Tapos after nyan, gamit tayo ng eyeliner. Siyempre, gamit pala muna ako ng white na eyeliner. And after nyan, kukuha din ako ng itong Ashley ulit. Ayaw mag-focus. Yan, mukha na tayo kasi kabilang side. And para nakaiba naman, lagyan din natin yung glitters. Ayan, yung aking liquid eyeshadow from Btla. Ayan, and then after niya, those lines and contouring na tayo. Diretso na tayo sa ating pag-blush. Paghahaluin ko lang itong blush na lang dito. Kuha tayo ng malipit pang dot na brush. Yung pinangkilay ko lang din yung ngipin ko para may freckles lang tayo kunwari. Pekas. Ang ending parang hindi freckles. Para siyang bulutong. And then kukuha na tayo ng lipstick. So, akong gamitin ngayon ng Midnight Kiss from Ashley. And kukuha ko nito parang lipstick brush. And then, kukuha rin ako itong pang concealer, cream concealer na yun. And i-blend na rin. So guys, kung nagustuhan niyo po itong video na to, tulad nga po ng sinabi ko kanina, mag-like kayo at mag-subscribe. At pindutin nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo guys kung meron na naman po akong bagong video na para po. May bagong video. Basta, pag may bagong video ako. Sana guys, kung gusto niyo po itong video na ito, maraming salamat po sa pag-support at pananood. Bye!